Yung nakamulit pag ako eh. Pag to. Wala damit! Wala kang damit! Ay, mag-umama. Wala kang damit! Wala kang damit! Dili ikaw matag, Paul? Paul, ikaw matag. Kahit Group man ako i-post. Group. Nya, kuan man, private group man. Dili man pwede matag. dili na pwede matag. Vincent Ra! Ha? Vincent! Boss, saan tayo, boss? Ako'y lamay ng dula na ako ron eh. Yo, glider, sit kayo ko. Asa data? Natawag ng glider ha. Wala. Kanyaring bigat mga nasarang makikitikan Rosas pa. May isa dito. Boom! Parang neningli ang kanyang katawan. Ang sarap mong ipigan. Sa pangit. Sa spaceship, isasakay kita. Boom! Boom! Parang neneng... Wala ba kasabay, tol? Yan, wala kasabay dyan. Ewan ko. Ewan ko sa'yo. Kasi wala ako dyan. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Tangina mo. Ewan ko sa'yo. Basta ako, wala akong makita. Uy, meron pala. Pero isang butitoy. Butitoy. Bot yan, bot. Bot. Butitoy. Kala mo kalaban. Bot lang pala. Daming bot dito. Ay, om niya, om. Ako yun. Sa akin, chokatlop lang. Chokatlop. Okay na ako dyan. Chokatlop. Chokatlop lang. Lali, ang layo. Nagbubot hunting si Johnny. Yun na, mag-control dito sa god. Si Johnny nagbubot hunting. Ako, bulit ang chok. Nagbubot hunting si Johnny. Boss, may kalaban ba dyan, boss? May kalaban dyan. May isa dere. Uy, may nakataktak. May nakataktak dito, oh. May nakataktak. Asang om? Di ka dito, boy. I-rush mo ako, boy. Wala nga pala akong chokatlop. Asang om? Asang om? Hirap to. Paul, may chokatlop dyan, Paul. Sa building depet. Last gilid. Tuyo ka dyan, ha? Naipatay dyan. Wala nga pala akong chokatlop, Paul. Padubulo ako. Pinaintindra ako, ha? Boss, nandyan bang kalaban, boss? Oo, nandito sa bin... Isa lang ata to eh. Kakakyat lang. Ay, hindi. Dito mag-isa. Ano siya dito? O di, patayin mo na, boss. Tangina mo, boss. Wala nga akong... Ano, boss? Ang bobo mo kasi, boss. Wala akong kapangyarihang chok at bulitlop, boss. Ano, building yan? Oh. Oh, yan. Bumabaril na. Power up. Ang inang to.
Nasa rooftop ba? Nasa rooftop? Dalawa pala to, dalawa. Dalawa? May tumalon, may tumalon. May tumalon? Uy, tumalon yung dalawa. Tumalon yung dalawa. Ang ina mo, nandyan lang sa taas. Sabi mo, May narinig akong tumalon. tumalon eh. Tumalon yung mukha mo, putang ina mo. Mag-healer sana ako, wala nga pala akong... Oh, down. Sa taas. Boom! Parang neneng bingang. May knockdown pa sa taas. Napay sa isang nakato. Number 2 isang Knockdown na yan, knockdown. Ah, napa di ay. Oh my God! Palayata, boss. Boom! Parang neneng biyang bagsak! Bagsak ka mo! Tangina mo. Boy, ginagawa. Ginagawa niyo, boy. Ako na. Nalaglag. Dong, check pad dong, boy. Dala dong. Check pad. Uy, wala akong healer. Sino kumuha ng healer? Parang neneng... Yung dalang. Saan, boss? Bala ng healer. Dito lang sa baba lang. Boom! Ginagawa mo, boy. Murot bomba oy. Umpi rifle. Wala ko. Wala sa ako, Paul. Sino kumuha ng bala ng healer? Ako bay. Ang bobo mo kasi, kaya hindi ka nakakuha ng healer. Putang lag. Tatlo pala yun. Akala ko mag-isa na. Isang team wipe na. 45 left. Doon na kayo sa taas. Kumusta paglulot mo dito, GeForce Johnny? Johnny! Nasaan si Papi? Johnny, nasaan si Papi? Tangina, naningkamot kuglot dere, nakajapong dere. Johnny, nasaan si Papi, Johnny? Gusto mo ng check pa, Johnny? Akin na. Johnny? Gusto mo ng check pa, Johnny? Silencer na kulang. Johnny! Hanap na tayo ng kalaban, Akin na. Tangina mo. Wala nga pala ako scope. Thanks Wala sa hoy. Nasa, oy! Ay, sorry, boss. Sorry, boss. Tara, boss. Paunahan na lang, boss. Dire tao. Boss, pag nag-healer ka, boss, mabilis ka mag-bike pag nag-healer ka. Yawa ka, boss. Talo kita, boss. Natalo kita, boss. Tapos jumping. Tatalo rin ko sa jumping. Lata ko, be. Di ko mabutan. Lata ko. Uy, loted ha, loted. Boom! Bike. Parang neneng. Biking to, biking. Biking tayo, Ah, biking. tayo, biking. Wait lang tayo. Bullet o bullet. Akin Oh, may yan. bullet lock dito, may bullet Akin lock. yan. Let's go. Kunin mo. Idi, wow. Tara, rush tayo. Tara, Bike lang. Walang sasakyan. wag. Bike lang, bike. Nakakapagod nag-bike. Wala pa si Daniel. Uy. Rush. Uy. May isa pa pala, oh. Boom! Let's go, baby. Isang tuwad. Isang party mo. Versus all. Sana all. Oy! Asan yan? Asan? Sa may building? Boy, ginagawa mo, boy. Naku ko, Dre, boss. Anong boss? Wag. Rita, building. Rita, boss. Sige. Diretso mo, may nang kuhan.
Boom! Boom! Parang nililipit. Di ako makakaya. Ay, di ako, boss. Boom! God. Tangina mo, tumatakbo ka Mag-isa pa. lang. Mag-isa lang, boy. Power up yan. Di ako makakakyat. Boom! Parang boom! mining. Parang bot lang. Boss, asan boss? Sa rooftop? Uy, RPG. Sa rooftop, boss? Oh, boss. Wala na. Uy, midkit boss. Wala akong kinuwang midkit. Parang nanin yung kanyang katawan. Ang sarap mong tinitigan. Tatalon, tatakbo, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na panaginip lang ng bot. Lahat ng bot. Let's go, baby. Boss. Iisipin panaginip na lang lahat ng bot. Boom! Parang nenindi kanyang katawan. Sarap mo dyan. Okay, uy! Dito, may kalaban dito. Sasakyan dito sa likod, di nyo kinuha. Ay, gusto ng Kendrick kayo na? Patay ko na, Paul. Patay ko na. Boom! Boom! Bagsak! Parang Bagsak yan yung yung bot. katawan. Bot good. Daming bot! Oh, bot, oh, bot. Uy! Uy, bagsak yung bot! Let's go, baby. Let's go, baby! Yan ang gusto ko sa'yo, baby. Puma baby ka. Uy, bagsak yung Itabangan, bot! itabangan. May kasama. Asan? Tanggo. Kasi ako mid. Tanggo, ako mid. Boom! Parang neneng di ang kanyang katawan. Ang sarap mo. Bata dyan, number 1. Ikan. Agad eh. Kailangan na, galit pa. Ginagawa mo, boss. Boom! Parang neneng di ang kanya. Napayo sa boss. Parang Pahiler muna, pahiler. Pahiler muna. Dodol pa akong leader, boss. Pahiler Wait muna, lang, boss, pahiler. Wait lang, boss. Boom! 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 Parang neneng di Tangina. ang kanyang katawan. Pahiler. Bagsak na Pahiler. mo, boy. Bagsak mo naman. I-heal nyo. Uy, meron pa, oh. Tatalon, tatakbo, sisigaw ang pangalan mo. Boom! Parang neneng di ang kanyang katawan. Boom! Ang sarap mong kikigan. Sarap ng titilan. Uy, may bumabaril, oh. Ah! May blue house ata. May blue Sabay, house. healer ba, healer? Ah. Northeast, nasa northeast yung kalaban, oh. Boss, pahingi ng ano, boss. Bilang mapalog to. Lawa, ipilit. Bagsak ka, Paul. Saan ba kalaban? Boss, number 1. Matag healer, be. Wala akong healer na ko. Gusto yung healer ko po. Ah! Awa mo na ni Rod. Asa di ay? Nasa blue house. At saka sa northeast. Lawa, ito bukid yan. Ang bahala eh. Ay, tawa. Sinta eh. Hindi kayo uras eh. Pang-ina nyo, ha. Boss, may bala ka ng healer, boss. Pahingay, boss. Boss, bala ng healer, boss. Inubos ko sa'yo, boss. Nasa crate ata yan, boss. Pang-rush, boss. Boss. Hindi na, boss. Naawa ka sa amin, boss. Boss. Natin yun, boss. Sa northeast, boss. Sa northeast. Tre sakay. Asa rin ko ni siya? Log? Diyan ka number 3. Asa to? Wala ka, sir. Wala ka,
Alam mo, nandun. Asan yun, boss? Kita mo, boss? Wala lagi boss. Wala. Apit sa kontribut ha. May time check dire boss. Wala boss. Pink house boss. Dito lang yun eh. Matay si Jumping. Oy, bumaril ka. Naka-glitch. Kaing glitcher to. Oh. Wala ko yung kalaban dito. Nakawalang gana tong glitch na to. Kakawal lang pa. Ayun, ayun. Ayun. Diretso. Dito ka boss, dito boss. Wala nang gas, boss. Boss, wala nang gas. Patay tayo dito, boss. Wala nang gas na, boss. Oy, di makatama. Kasi sobrang bobo. Glitch pa more. Lagi dire. Sa likod, boss. Wala na. Maybe hurot ay. Ah, grabe. Hurot. Mega Pit, yawa! Buset ka rin glitch, boss! Ay, kung glitcher po, doon ayaw. Kalagot, kay bay!